Yan, lalabas tayo. Yan. Timalo. Yan, mainit, mainit, mainit. Ayan. Dito tayo sa labas. Punta tayo sa labas. Ayan. Ayan. Dito tayo sa ano? Dito tayo. Yan. Sobrang init sa labas. Ay, mainit nga yan mga baby loves. Ayan. Ako, sira yung beauty natin. Ayan. Ano yung tinatawag niya? Lalabas tayo. Kalas kali. Ayan. Kung ano-ano na naman yung kinukuha niya dyan. Kinukuha sa matanda. Yung basura. Ah, naku. Sobrang init. Ayan. Aalis na tayo. Ingay-ingay. Ako'y ginawa ko marusin. Init kaya. Magapil-apil siya ba eh. Pauwi na tayo. Nalim tayo sa tindahan. Ayan. Ayan, nagpapagkali na yung matanda. Agoy, ginawa ko. Ayan. Kita niya sa labas. Ayan. Ganyan dito mga bilang sa init ko. Mura. Ako. Ayan. Ganyan dito mga bilang. Silang tao yung pagsada. Tulog sila lahat. Ayan. Agay ginawa ko. Ganyan dito, ganyan. Sobrang init mga bibilang. Sira yung beauty natin. Ang ating beauty look nasira. Diba? Oh, kita niya yan. Ito kayo sa samang init-init. Walang gintin. Ayan, sa labas. Ayan. Ang init. So, yung kasama natin yung matanda ang ingay. Diba? Tindihan ko bakit ingayan siya. Bakit nag-ingay-ingay? Ayan. Ingay-ingay sa mga bilang, ingay-ingay na sa mga bilang. Pawis na pawis tayo ngayon. Ayan. Ayan. Ayan yung mga tire natin. Kasi mainit ngayon. Punta tayo sa Inchas. Okay. medyo matastas yung palitan ngayon mga bibilang. 15.01. Diba? Yung 1 real 15.01. Okay na yun. Nagpapawid tayo ngayon. Kaso kapit paswaya mabigyan. Alhamdulillah. Ganda. Sa naksa or la mabigyan kali. اكل فلوس كله ملابس قرقر قرقر كده ما في يجي كم سالف ليه aduh
Dito na tayo malapit sa bahay mga bibilag. Ayan. So, bababa na tayo. Ako yung ginawa ko mariwan. Ayan, nandito na tayo sa mariwagang bahay. Ayan. Ayan, nandito na. Ayan. So, mabilis lang kasi malapit lang ako. Ayan, istri malabas guli, malabas guli. Malabas guli. Ayan, bababa na tayo. Mainit. Mainit mga bibilag, mainit.